Ngayong panahon ng Kapaskuhan, bukod sa libreng Giant Lantern Nightly Exhibit, may pakuluring handog ang Robinsons Malls para sa mga mall-goer. Bawat shopper ay may isang raffle coupon upang makaboto kung sino ang kanilang napipisil sa 7 participating barangays. Kinakailangan lamang na umabot sa 1,000 piso ang kanilang purchase upang magkaroon ng tsansang makasali sa raffle. Kung ang resibo ay mula sa Robinsons partnered establishment gaya ng supermarket at department store, magiging times 3 ang kanilang raffle entry. Maaring kumuha ng raffle coupon sa mga booth na malapit sa cinema area. Ito ay para sa Robinson Star Mills at Robinson Angeles. Ang participating barangay na makakukuha ng maraming boto ay maaaring manalo ng 5,000 hanggang 25,000 peso worth ng Robinsons gift certificate at iba pang gift packs. 25,000 peso worth of Robinsons gift certificate plus 1,000 peso worth of gift packs para sa grand prize. 10,000 peso worth of Robinsons GC plus 1,000 peso worth of gift packs para sa second prize. At 5,000 peso worth of Robinsons GC plus 1,000 peso worth of gift packs para sa third prize. Mayroon ding 3,000 peso worth ng Robinsons GC ang hindi papalarin. Para naman sa mga nakatutok sa CLTV streaming ng Ligligang Parul, may pagkakataon din kayong manalo ng papremyo sa aming GLF Lucky Viewers Choice promo. I-text lang ang inyong paboritong barangay lantern group. A sa Talebastagan, B sa San Juan, C sa Bulaon, D sa Santa Lucia, E sa Kalulot, F sa Santo Niño at G sa San Nicolas. I-text lamang ang GLF space letra ng barangay, space name, edad, address at send to 0998-587-8224. 5 lucky texters ang mananalo sa naturang raffle promo. Para sa mga nais makapanood ng nightly exhibition ng Ligligang Parul, bisitahin lamang ang www.giantlanterns.com para sa pre-registration. Tatagal ang GLF Nightly Show hanggang January 2, 2022. Rainiel Pawid, CLTV News.